Barangay Love Stories. Love Stories. Kanya-kanya tayong paraan ng pagpaparamdam ng ating pagmamahal para sa isang tao. Minsan nga lang yung paraan na gusto nila mula sa atin ay iba sa paraan na gusto nating gawin sa kanila. Ikaw kapuso, ano ang love language mo pagdating sa relasyon? Dear Papa Dudut, ang bawat isa ay may kanya-kanyang love language. At dahil magkakaiba tayo ng personality ay magkakaiba rin tayo ng paraan kung paano magpakita ng pagmamahal para sa isang tao. At hindi lahat ng paraan na yon ay kayang i-appreciate ng iba. Lalo na kung hindi natin kayang ibigay sa kanila ang kung anuman ang gusto nilang makuha mula sa atin. Kasi madalas mga kapuso ay mahirap mag-adjust sa mga bagay na hindi natin talaga nakasanayang gawin. Hi Papa Dudut, just call me Fred, 32 years old. At nagtatrabaho sa isang back office ng mall dito sa Alabang. Avid listener niyo rin po ako since college student pa lamang ako at sigurado ko na may aral din namang may bibigay itong kwento ko. Lalo na nga at ikinasal ako na isang certified virgin. Pero hindi naman tungkol sa virginity ko itong kwento ko, kung hindi sa love story namin ng babaeng sobra kong mahal, Papa Dudut. Mula college hanggang sa makapagtrabaho na ako ay dalawa lang ang naging girlfriend ko, Papa Dudut. At pareho kong sineryoso ang mga nakarelasyon ko na yon. Pero siguro hindi ko pa talaga priority noon ang pag-girlfriend. Kaya tumagal lang ng 2 taon ang relasyon namin ng first GF ko. At 1 taon naman sa second GF ko. Mula noon ay mas nag-focus na lamang ako sa trabaho at paminsan-minsan ay pag-gimmick namin ng mga kaibigan ko. Ayos naman kahit papaano ang ganong buhay, Papa Dudut. Pero dahil lalaki ako ay hindi maiiwasan na tuksuhin ako ng mga kaibigan ko. Dahil sa pagiging single at virgin ko, Papa Dudut. Happy birthday, paring Fred! Cheers! Salamat, Andre. Grabe, ang hihina talaga uminom ng ibang katrabaho natin. At kung kailan naman ako ng libre, tsaka pa sila maagang nagsiuwian. Paano? Mga takot sa misis nila kaya hindi pwede magpakalasing. Kahit wala naman tayong pasok sa trabaho bukas. Ikaw ba, pare? Di ka takot sa misis mo? Takot din syempre. Pero dahil wala nga tayong trabaho bukas, ako na lang ang maglalaba at maglilinis ng bahay namin para hindi na siya magalit sa akin. Ganun ba yung diskarte para hindi magalit ang mga misis sa pag-gimmick ng mister nila? Depende sa magiging asawa mo. Yung misis ko naman kasi, madali lang lambingin kaya mabilis na nawawala ang init ng ulo niya. Ah, okay. Swerte mo pala sa kanya kung ganun. Maswerte talaga ako kasi pinakasalan ako ng babaeng mahal ko. Ikaw ba, Fred? Kailan mo plano mag-asawa? Kapag nagka-girlfriend na ako. Eh kailan mo ba plano mag-girlfriend? Nakakatatlong anak na ako, bokya ka pa rin hanggang ngayon. Darating din ako dyan. Hindi naman ako nagmamadali. Hindi ka nga nagmamadali, pero yung Junjun mo, malapit nang pumurol sa sobrang tagal mong humanap ng babae. Grabe ka naman sa akin. Bakit? Totoo naman ah. Eh di ba nga, wala ka pang kahit anong sex experience? Bakit naman napunta dyan ang usapan? Birthday na birthday ko, inaasar mo pa ako. Sinasabi ko lang kung ano yung totoo. Ikaw naman kasi, napakapihikan mo sa babae. Oh, hindi ah. Sus, hindi raw. Eh di sana pinatulan mo na yung opisina natin si Almira. Halata naman kasi patay na patay sa iyo yung babae na yon. Hindi ako pihikan. Pero syempre, may taste din naman ako pagdating sa babae na gusto ko maging girlfriend. Bakit? Maganda naman si Almira.
Morena, matangkad at pang-model ang katawan. Maganda at sexy nga. Pero halos 50% ng lalaki sa opisina natin dumaan na sa kanya. So ayun nga, hindi ka choosy pero ma-issue lang sa past ng mga babae. Alam mo, hindi mo na dapat iniisip kung nakailang boyfriend na ba sila o ilang lalaki na nakakama sa kanila. Sa panahon ngayon, Fred, wala ka na makikitang virgin lalo na sa edad natin. Hindi naman ako naghahanap ng virgin na babae. Basta matino lang tsaka hindi malandi. Ayos na sa akin yun. Ay, makapagyosi nga muna sa labas. Gusto mo sumama? Hindi na. Hihintayin na lang kita bumalik dito. Ubusin ko na itong mga natirang alak sa lamesa. Okay, sige. Uy, Ay! Nako! Sorry! Pasensya na, miss. Nagkasabay pa tayo sa pagtulak nitong exit door. Ayos lang. Ay, teka. Buksan ko. Sige, miss. Mauna ka na lumabas. Salamat. Ay, nakahinga rin ng walang halong amoy ng alak at sigarilyo. Pumunta ka rin ba dito sa labas para magpahangin? Ha? Oo. Kasi masyado ng amoy alak at sigarilyo sa loob eh. Talaga? Eh bakit may hawak ang lighter at yosi? Ay, hindi ko pala nabulsa agad to. Ang totoo, lumabas talaga ako dito para magyosi eh. Pero hindi ko na itutuloy. Para di maabala paglanghap mo ng hangin dito sa labas. Naks, ang bait naman ni kuya. Ganun talaga kapag maganda ang kausap ko. Miss, total naman pinagbigyan kita na makalanghap ng medyo fresh air. Baka pwede mo rin akong pagbigyan na malaman ang pangalan mo. Siyempre naman, pwede. I'm Nova. Ikaw? Ako naman si Fred. Nice to meet you, Nova. Papadudod, sa unang tingin ko pa lamang kay Nova ay aaminin ko na attracted na ako kaagad sa kanya. Sino ba naman kasing hindi ma-attract sa ganda ng itsura niya? Singkitin ang kanyang mga mata, matangos ang ilong, makinis ang kutis at malaki pa ang kanyang hinaharap. Kaya natuwa ko nang hindi niya ipagdamot ang cellphone niya pati na rin ang pangalan niya sa Facebook. At mula noon ay palagi na kaming magkausap, mapa-video call man o text. Nang linggo rin na yon ay niyaya ko nang makipag-date si Nova at pinaunlakan naman niya ako, papadudot. Nasundan ang mga date na yon kaya unti-unti ko pa siyang mas nakilala. Bukod sa pagiging maganda at sexy niya, yung pagiging mahinhin niya ang isa sa mga pinaka nagustuhan ko sa kanya, papadudot. Para siyang hindi makabasag pinggan kapag magkausap kaming dalawa. Lalo na nga nang minsan ko siyang sinama sa isang family gathering namin at nakilala siya ng pamilya ko. Sobrang gusto ko na kaagad siya at maging ang mga family members ko kahit na hindi ko pa siya girlfriend noon. Kaya naman tsinaga ko pa ang panliligaw ko kay Nova, papadudot. Inihahatid sundo ko siya sa opisina at bahay nila na hindi naman kalayuan sa place ko. Kilala na rin ako ng mga magulang niya bilang manliligaw niya. At pagkalipas nga ng halos 2 buwan, sinagot na rin niya ako at nagkaroon na kami ng opisyal na relasyon. Sobrang saya ko noon lalo na sa bawat araw na lumipas na girlfriend ko siya. Pakiramdam ko, papadudot, habang tumatagal ang relasyon namin ay mas lalo ko siyang minamahal, papadudot. Happy anniversary, sweetie! Happy anniversary din, sweetie. Grabe, ang bilis ng panahon ano? Biruin mo, naka-1 taon na kaagad tayo. Oo nga eh. Parang kailan lang nung na-love at first sight ako sa'yo. Love at first sight talaga? Oo, sweetie. Yun ang naramdaman ko nung gabi na sabay nating matulak yung exit door sa may resto bar. Kung saan tayo nagkakilala. Kaya nga napatitig na lang talaga ako sa'yo bago kita pinaunang lumabas ng pinto. Kaya ka rin ba hindi nagyosi nun para hindi ako ma-turn off sa'yo? Oo, kaya lang, hindi ko naman kaagad naibulsa yung yosi tsaka yung lighter.
Nakita mo tuloy. Ayos lang kasi nag-effort ka namang hindi sindihan ng yosi mo nung gabi na yon para lang makuha yung pangalan ko. At nag-effort din ako na itigil ang bisyo ko dahil ayaw mo nang niyayakap kita na amoy sigarilyo ako. Isa talaga yun sa mga dahilan kung bakit sinagot kita kagad. Kasi tsinaga mo talaga na hindi gawin ng mga kinasanaya mong bagay na hindi ko talaga gusto kagaya nga ng paninigarilyo. Tama ka naman kasi. Walang maidudulot na magandang yosi sa katawan ko. Kesa sa alak at sigarilyo, mas okay pang gawin kong bisyo ang pagmamahal ko sa'yo. At humugot line na naman po ang sweetie ko. Sweetie, siya nga pala. Good job ka sa resto na to. Ang sarap ng paella nila dito. Yan talagang bestseller nila dito. Pero alam mo, mas masarap pa rin yung niluto mong kare-kare nang pumunta ako sa bahay nyo. Ang layo naman ng paella sa kare-kare. Talaga kasing hindi ko makalimutan ang lasa ng niluto mo na yun eh. Sobrang the best. Kung pwede nga lang, pakasalan na kita nun para araw-araw ko na natitikman ang mga luto mo. Huwag mo akong binibiro ng ganyan ha. Baka seryosohin ko yan. Oh, bakit ganyan ka makatitig? Parang matutunaw naman ako. Sweetie, pakasal na tayo. Uy, Fred, seryoso ka ba dyan? Huwag mo nga akong ginugood time ng ganyan. Kakainis ka. Seryoso ako sa sinabi ko, Nova. Wala pa akong singsing ngayon pero gusto na talaga kitang pakasalan. Kung gusto mo nga, dumiretso na tayo ng simbahan ngayon para mapakasalan na kaagad kita eh. Sige na nga. Anong sige na nga? Kanina inaalok mo ako magpakasal na tayo. Ngayon naman na sumagot ako, parang ayaw mo pa. Uy, wala akong sinabi na ayaw ko ha. Pero ang ibig mo bang sabihin? Oo, Fred. Magpapakasal ako sa'yo. Salamat! Salamat, Nova! Salamat talaga. Mahal na mahal kita. At ngayon pa lang, pinapangako ko sa'yo na hindi ka nagkamali ng pagpili sa akin bilang lalaki makakasama mo sa habang buhay. Papa Dudut, siguro nga para sa iba ay masyado pang maikli ang 1 taon para alokin ko ng kasal ang girlfriend ko na si Nova. Pero doon din naman kami papunta kaya bakit ko pa patatagalin? Pareho na kaming nasa tamang edad at may maayos na trabaho. Ramdam ko rin naman na seryoso siya sa relasyon naming dalawa at mahal na mahal namin ang isa't isa. Kaya wala nang kahit na anong dahilan para hindi pa kami magpakasal, Papa Dudut. Siyempre marami rin sa mga kakilala at kaibigan namin ang nagulat nang malaman nilang magpapakasal na kami ni Nova, Papa Dudut. Akala pa ng iba ay buntis ang girlfriend ko dahil parang biglaan daw ang desisyon namin na pagpapakasal. Pero palagi kong sinasabi at proud na sabihin na imposible pang mangyari yon dahil ni isang beses ay wala pang nangyayari sa amin ni Nova. Para sa ibang lalaki siguro nakakahiya ang bagay na yon. Yung hindi sila makascore sa babae na karelasyon nila. Pero para sa akin kasi naniniwala ako na ang pagtatalik ay dapat na ginagawa pagkatapos ng sagradong kasal ng 2 taong nagmamahalan, Papa Dudut. Papa Dudut, mabilis naming naasikaso ni Nova ang mga papeles at iba pang mga kailangan para sa kasal namin. Ganon talaga siguro kapag porsigido ka na gawin ng isang bagay. Wala ka nang sasayangin na sandali o mga oras, Papa Dudut. At isa rin sa mga napakabilis na pagproseso na para sa kasal namin ni Nova ay yung pagsabay ng girlfriend ko sa effort na ginagawa ko. Hindi rin kasi madali kapag mag-isa ka lamang na kumikilos. Maraming kailangan na lakarin at kausapin na mga tao. Pareho po naming inasikaso ni Nova ang mga requirements para sa kasal namin. Ang venue ng reception at ang simbahan kung saan ay gaganapin ang napakahalagang seremonya sa buhay namin. Pareho kaming excited na maging opisyal ng mag-asawa. At pagkalipas nga ng 3 buwan, natuloy na ang aming pag-iisang dibdib. Simple lamang ang naganap na kasalan, hindi bongga pero kasama naman namin ang mga taong espesyal sa buhay namin ng asawa kong si Nova, Papa Dudut.
Wow! Ang ganda naman itong room na binook ng ate mo dito sa resort para sa honeymoon natin, sweetie. Ako na lang kasi wala pang asawa sa aming apat na magkakapatid, di ba? Kaya binonggahan talaga nila ang regalo para sa honeymoon natin kasi excited sila na magkaroon ka ng sariling pamilya. Oo nga eh. At iba pa yung appliances na niregalo nila para doon sa bahay na titirhan natin. Grabe, sobrang spoiled naman natin sa mga kapatid mo. Sobra talaga. Naalala mo nung pinaalam natin sa kanila ng parents ko na ikakasal na tayo? Halos magpalakpakan sila sa tuwa, di ba? Naalala ko yun. Tapos nagunahan pa sila sa pagkuha ng mga sasagutin nila sa kasal. Ang bait talaga ng pamilya mo, sweetie. Masaya lang sila kasi sa wakas, may misis na ako. Payakap nga ako sa asawa ko. Eto, yayakapin din kita ng sobrang higpit. Matagal na kitang nayayakap pero iba pala talaga kapag asawa mo na yung nakakulong sa mga braso mo. Ang sarap. Excited na nga ako eh. Excited saan? Siyempre, sa unang gabi ng honeymoon natin. Excited na ako mag-enjoy at mapagod. Ako rin excited na. Pero nakakapagod pala talaga ang ikasal, no? Nangawit yung mga paa ko. Tsaka nagutom talaga ako kanina. Bakit ka naman nagutom? Marami namang pagkain dun sa reception natin ah. Oo nga, pero hindi naman ako nakakain ng maayos. Kasi buong araw kinakabahan ako. Ay teka, pagkain mo yung nasa may maliit na lamesa na malapit sa bintana? Oo yata, kasi parang may laman yung mga plato na may takip. Lapitan ko nga sandali. Alisin ko na yung mga nakatakip sa plato. Mga pagkain nga to, sweetie. May fried chicken, pasta, salad, tsaka may wine pa oh. Huwag mong sabihin na uunahin mo pa ang mga pagkain na yan kesa sa akin. Nagugutom na kasi talaga ako. Mamaya ka na kumain. Dito na muna tayo sa kama. Susubo lang ako ng konti dito para magkalaman ng sikmura ko. Ikaw ba? Hindi ka nagugutom? Parang nakita ko na konti lang din ang kinain mo kanina eh. Nagugutom. Pero mas gusto ko na magyakapan muna tayo dito bago kumain. Di ka na dito, sweetie. Mamaya na. Uubusin ko lang tong isang hita ng fried chicken dito. Mamaya mo na ubusin yan. Gusto na kitang katabi sa kama. Sandali na lang talaga. Lalagyan ko lang ng laman ng kumakalam na sikmura ko. Nagugutom ka ba talaga? O kinakabahan ka lang? Ha? Ako? Hindi ako kinakabahan ha? Teka, iinom lang ako ng wine sandali. Woo! Ayan, ready na ako. At dapat ready ka na rin, misis ko. Ay, ano ba yan, sweetie? Bakit mo naman ako biglang binuhat? Para ipakita sa'yo na hindi ako kinakabahan. At mas lalong excited na rin ako na mayakap at makagat ka, sweetie. Ibababa na kita sa kama. Pakis nga ako. Huwag mo kong halikan dyan sa may tenga ko. Ano ka ba? Hindi. Dito kita sa tenga hahalikan. Malakas ang kiliti ko Bango-bango dyan. ng tenga mo, sweetie. Fred! Papadudot, grabe talaga ang kabako ng gabi na yon. Gusto ko na nga sanang daanin sa pagkain ang matinding kabahan na nararamdaman ko pero sadyang naging mapilit si Nova kaya pinagbigyan ko na siya. Halos manginig nga ang mga tuhod ko at pati na ang buong katawan ko habang papalapit na kami sa kama. Pero syempre, ayoko namang mapahiya sa misis ko kaya pilit ko yon na hindi pinapahalata. Ewan ko lang kung magaling ba akong umarte na hindi kinakabahan sa unang gabi namin bilang mag-asawa. Basta in-apply ko talaga ang lahat ng ni-research ko sa internet para mapaligaya ang misis ko. Mukha namang nagtagumpay ako na gawin yon, Papadudot, dahil hindi na kami halos nakapaghapunan dahil sa ilang beses na ginawa naming pagroromansahan. Papadudot, doon ko lang nalaman na mas agresibo pala si Nova pagdating doon kumpara sa akin. Kahit pareho kaming walang experience ay halos siya ang trumabaho sa buong magdamag.
Mas marami nga rin siyang alam na pwesto, galaw o paraan ng paghalik. Kaya naman enjoy talaga ako. Pilit ko namang sinabayan ang energy niya para kahit papaano ay hindi ako mapahiya sa unang gabi namin. Ganon pala talaga sa first time. Lahat nakakakaba. Pero talaga namang napakasarap sa pakiramdam, Papa Dudut. Sweetie, tapos ka na ba magluto ng beefsteak? Patapos na, sweetie. Nagugutom ka na ba? Hindi pa naman, pero tapos na rin kasi ako magtupi ng mga damit natin dito sa sala. Okay, kung hindi ka naman busy dyan, tikman mo na tong niluto ko kung pasado na sa panlasa mo. Sige. Sinunod mo ba lahat ang bilin ko sa pagluto ng beefsteak lalo na pagdating dito sa karne ng baka? Opo, kinakabahan na nga po ako eh. Bakit ka naman kinakabahan? Baka kasi hindi po masasapanlasa mo tong luto ko eh. Masasayang lang. Sino ba kasi nagpresenta na magluto para sa hapunan? Ako? Pero kaya ko lang naman ginawa yun kasi ang dami mong nilabhan kanina. Nahiya ako kaya nagpresenta na lang akong magluto kahit di naman ako marunong. Ako naman ang nakatoka na maglabas sa araw na to, di ba? Kaya ayos lang yun. Pero sige, titikman ko na tong niluto mo. Eto sweetie oh, ipaglalagay na kita ng konting sabaw at karne dito sa maliit na mangkok. Hipan ko na muna para hindi masyadong mainit. Eto na ang isang kutsarang sabaw na may konting karne, sweetie. Mukha namang ayos ang lasa nito. Sakto yung asim tsaka yung alat ng sabaw. Tapos malambot na rin yung karni ng baka. Talaga? Pasado na ba sa panlasa mo? Oo! Ayos! Akala ko mapapahiya ako sa first beefsteak ko eh. Papatiin ko na tong apoy sa kalan para makapaghain na ako. Sweetie, mamaya ka na maghain. Bakit mo ako niyayakap? Teka, amoy pawis na ako. Ayos lang yan. Lika, doon tayo sa may lamesa. Sandali, kukuha lang ako ng mga plato at baso. Mamaya na nga, sweetie. Sumunod ka muna sa akin. Halika, dito tayo sa may lamesa. Oh, hubarin mo na yung t-shirt at shorts mo. Ha? Sumunod ka na lang sa akin. Oo, sige, eto na. Oh, nahubad ko na. Yan. Tapos, humiga ka na dyan sa malapad nating lamesa na wala pang kahit anong nakalagay. Oh, okay. Eto. Nakahiga na ako. Tapos ano nang... Uy! Nova! Anong ginagawa mo? Tapos, lalagyan natin ng chocolate at strawberry syrup itong katawan mo. Alam ko, pero... bakit mo ginagawa yan? Napanood ko kasi na masaya raw gawin to ng mag-asawa dito sa ibabaw ng lamesa. Lalagyan ko ng mga pagkain yung katawan mo. Tapos, kakainin ko. Hanggang sa ikaw naman ang gawin kong pagkain. Pero, ang lakit kasi sa balat. Ayos lang yan. Ganyan daw talaga sa simula eh. Pero mag-e-enjoy ka rin. Kaya hayaan mo lang ako sa gagawin ko sa'yo, sweetie. Papa Dudut, nabanggit ko kanina na mas agresibo si Nova kumpara sa akin pagdating sa pakikipag-romansahan. Pero hindi ko alam na mahilig din pala siyang mag-explore. Marami siyang gustong gawin namin na may kinalaman sa pagsisiping. Minsan pa nga ay nag-play siya ng malaswang video at sasabihan niya ang mga napapanood namin doon. Wala namang kaso sa akin yon, kaya lang may mga oras kasi na naiilang na ako sa gusto niyang mangyari. Oo, nag-i-enjoy ako kasi lalaki ako pero may mga pinapagawa kasi siya sa akin na hindi ko nababanggitin pa dahil masyado na talagang malaswa at sensitibo na minsan ay hindi ko kayang gawin talaga. O kung ginagawa ko man ay hindi ko pinapahalata na napipilitan lamang ako
Dahil ayokong mainis o madismaya sa akin ang asawa ko, Papa Dudut. At alam ko na obligasyon ko na paligayahin ang asawa ko pagdating sa kama at sa mga bagay na trip niyang ginagawa naming dalawa na magkasama, Papa Dudut. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Papa Dudut, siguro nga ay ganon talaga ang mag-asawa sa unang taon ng pagsasama nila. Masyadong ma-explore sa iba't ibang bagay. Lalo na nga at pareho kaming walang karanasan ni Nova sa sex bago kami may kasal. Nagkataon lang na mas ma-explore talaga siya sa akin. Hindi ko pala nabanggit na mas matanda nga pala si Nova ng 3 taon kesa sa akin. At ako ang kanyang naging kauna-unahang boyfriend noon. Kaya naman ako rin ang kanyang naging first kiss, ang first sa lahat-lahat pagdating sa pakikipagrelasyon. Isa rin yon sa mga dahilan kung bakit nararamdaman ko na siya na ang babaeng para sa akin. Dahil pareho kami ng paniniwala na ang pagsisiping ay sagrado at dapat na ginagawa kapag kasal na ang 2 tao. Yun din ang naisip kong dahilan kung bakit sa aming dalawa si Nova talaga ang mas mahilig o ma-explore pagdating sa pakikipagsiping. Dahil gusto niyang maranasan ang mga bagay na dati ay naririnig at napapanood lamang niya, Papa Dudut. Hello, sweetie? Nasa bahay ka na ba? Oo, kakauwi ko lang. Mabuti naman. Bakit mo pala natanong? Pauwi ka na rin ba? Hindi pa eh. Meron kasi kaming overtime kaya malilate ako ng uwi sa bahay. Oy, ganun ba? Sayang naman kasi plano ko sana magluto ng masarap na ulam para sa hapunan. Magluto ka pa rin kasi kakainin ko naman yung pag-uwi ko mamaya. Hindi pa ako nagdi-dinner dito. Tsaka kape lang yung minerienda ko kanina. Medyo gutom na rin talaga ako. Pero dyan na lang ako kakain sa bahay. Okay, sige. Magluluto na rin ako pagkatapos ko magbihis. Basta mamaya ha. Anong meron mamaya? Alam mo na yun. Friday ngayon. Kaya kailangan may lakas ka pa rin pag uwi mo dito ha. O sige na. Baba ko na rin tong tawag. Text mo na lang ako pag pauwi ka na ha. I love you. I love you too, sweetie. Bye. Ang sweet namang mister nitong kaibigan ko. Ganun talaga, Andre. Sabi mo nga, para maiwasan na magtampong misis natin, kailangan lagi silang updated, lalo na sa schedule natin sa trabaho. Mukhang marami ka natutunan sa akin ah. Pero kamusta ba ang buhay may asawa? Nag-e-enjoy ka ba o parang nasasakal ka na kagad? Nasasakal talaga? Oo, yun kasing naririnig ko sa ibang kaibigan kong lalaki na nagpakasal na. Sa laki ng adjustment na nangyari sa buhay nila, para raw silang biglang nasakal sa ginagawa ng misis nila. Grabe naman yung ibang kaibigan mo. Baka hindi pa sila handang magpakasal kaya nasabi nila yon. Pero para sa akin, hindi ako nakakaramdam ng ganyan kasi hindi naman mahigpit si Nova sa akin eh. Kaya lang, nakakapagod din palang maging lalaki, no? Ha? Anong ibig mo sabihin, Fred? Eh kasi 'di ba? Obligasyon natin na paligayahin ang asawa natin, lalo na pagdating sa kama. Oo, syempre. Kasi nga, tayo ang lalaki at tayo ang dapat na mas nagtatrabaho pagdating sa bagay na yon. Ayun na nga. Doon ako pinaka napapagod sa bahay namin. Teka, huwag mo sabihin na sa inyong mag-asawa. Yung misis mo madalas sa mga labit kapag magkatabi kayo sa kama. Naku, kung alam mo lang, Andre, hindi lang siya sa loob ng kwarto nangangalabit. Kahit nasa ang sulok pa kami sa loob ng bahay, mahilig mga labit si Nova. Wow, nakakaingit ka naman pare. Samantalang yung misis ko, minsan kailangan ko pang luhuran bago ako pagbigyan. Ayun lang, magkaiba sila ng asawa ko. Pero minsan talaga napapaisip ako kung normal pa ba yung pangangalabit na ginagawa sa akin ni Nova eh. Ano ka ba? Normal lang yan kasi mag-iisang taon pa lang naman kayong kasal.
Dapat nga, ikaw pa yung mas agresibo sa inyong dalawa pagdating sa sex. Huwag mo sabihin na hindi ka nag-i-enjoy sa sexy time niyong mag-asawa. Nag-i-enjoy naman ako. Kaya lang, kagaya nga ng sabi ko, hindi naman sa lahat ng oras nasa mood ako, di ba? Lalo na kapag pagod tayo galing trabaho. Yung tipong pag-uwi ko, gusto ko sana magpahinga muna. Pero hindi ko naman magawa yun. Kasi nga ang gusto ni Nova, sexy time kaagad. Bago kumain at magpahinga. Papa Dudut, syempre tao lamang ako na marunong mapagod at minsan ay mainis na rin kapag nagpaparamdam ang asawa kong si Nova na magtalik na kami kahit wala pa akong pahinga. Lalo na nga kapag galing ako sa pag-overtime sa trabaho. Kailangan ko rin kasing sipagan sa trabaho dahil marami na kaming mga binabayaran noon. Hindi ko lang masyadong pinapakita sa kanya na stress at wala ako sa mood kasi ayokong mapahiya siya. Ayokong mainis o magalit siya sa akin kapag hindi ko siya napagbibigyan. Napakaliit lamang na bagay ang sex para pag-awayan pa naming mag-asawa. Kahit minsan, Papa Dudut, ay hindi ko na talaga naiintindihan kung saan pa ba nanggagaling ang energy niya pagdating sa pakikipagsiping. Kung normal pa ba yung mga trip niya sa kama. Pero sabi nga ni Andre, nasa unang taon pa lamang kami ng buhay mag-asawa kaya normal pa para sa amin ang mag-explore. Ayon nga lang, hindi kami pareho ng paraan ng pag-explore ni Nova. Mas wild siya at agresibo na talaga namang hindi ko masabayan. Pero kailangan ko pa ring pagbigyan dahil ayokong magkulang sa kanya bilang asawa niya, Papa Dudut. Grabe! Mas nakakapagod yata ang traffic pa uwi dito sa bahay kaysa sa overtime namin kanina. Makaupo nga muna dito sa sofa. Nandyan ka na pala, sweetie. Oo, kararating ko lang. Umupo muna ako dito kasi napagod ako sa biyahe. Nakala ko nga, madaling araw na ako makakauwi. Alam mo naman kapag Friday, maraming nag-uuwian sa kanya-kanyang mga bahay kaya maiipit ka talaga sa traffic. Sa susunod na Friday, magkukommute na lang ako kaysa mag-drive ng kotse. Sayang na yung gasolina ko sa traffic, napagod pa akong mag-drive. Parang ang init naman masyado ng ulo nitong asawa ko. Hubarin ko na nga muna tong sapatos mo para hindi ka na masyadong mainitan. Salamat, sweetie. Hindi ka ba na traffic sa biyahe mo pa uwi kanina? Hindi naman kasi sakto lang yung paglabas ko sa opisina namin. Wala pang rush hour kaya mabilis lang ang naging biyahe ko. Mabuti ka pa. Kung hindi lang talaga namin kailangan mag-overtime kanina, uuwi na ako kaagad eh. Ay, nagugutom na talaga ako. Nakapagluto ka na ba ng… Huh? Oh, sweetie! Anong ginagawa mo? Ano pa? Di tinatanggal ko na rin tong sintro ng pantalon mo. Teka! Hindi pa ako magpapalit ng pambahay ko. Sino bang may sabi na magpapalit ka na? Tinatanggal ko lang tong sinturon mo para maibaba ko na rin tong pantalon mo. Sweetie, pwede bang mamaya na yan? Gutom na kasi ako. Mamaya na tayo kumain. Nakapagluto ka na naman, di ba? Oo, Baka lumamig pa yung niluto mo kaya kumain na muna tayo. mamaya na nga. Ayan, natanggal ko ng sinturon mo at pati na rin tong botones ng pantalon mo. Ibababa ko na to ha. Sweetie, mamaya na nga yan. Kumakalam ng sikmura ako sa gutom. Tsaka pagod ako sa trabaho. Mawawala ang pagod mo sa gagawin ko na to. Kaya hayaan mo na lang ako dito, sweetie. Ibaba na natin tong pantalon mo para masimulan ko ng gagawin ko sa'yo. Teka, sandali. Teka lang, sweetie. Mamaya na nga kasi. Iba pa yung gagawin natin ngayon sa gagawin natin mamaya. Kaya alisin mo na yung kamay mo sa pantalon mo. Mamaya na nga kasi. Pagod talaga ako. Ayan. Oh, bad na. Nova, ano ba? Aray ko naman! Bakit mo naman ako tinulak? Naku, sorry. Halika,
Aalalayan kitang tumayo. Ay nako! Kaya kong tumayo, wag mo ako hawakan. Alam mo Fred, minsan talaga hindi na kita maintindihan eh. Nagsasawa ka na ba kagad sa akin? Hindi naman sa ganun. Kaya lang pagod nga ako. Ilang beses ko na sinabi kanina, di ba? Pagod din naman ako ah. Galing akong trabaho tapos pinagluto pa kita. Narinig mo ba ako nagreklamo sa'yo? Palagi ka na ng ganyan eh. Reklamo ka na reklamo tapos hindi mo pa ako mapagbigyan sa gusto ko. Kasi nga, hindi naman tayo magkasing taas ng sex drive. Sorry kung hindi kita mapagbigyan ngayon. Hindi na kasi talaga kaya ng katawan ko. Pagod ka lang ba talaga? O sadyang wala ka lang sa mood dahil nagsasawa ka na sa akin? Nova, walang ganon. Hindi ako magsasawa sa'yo kasi asawa kita at mahal na mahal kita. Sana intindihin mo lang na hindi sa lahat ng oras kaya kitang pagbigyan. Oo, obligasyon ko na paligayahin ka dahil asawa mo ko. Pero napapagod din naman ako. Kaya bigyan mo naman sana ako ng konting oras para makapagpahinga. Yun lang naman ang hinihingi ko sa'yo bago tayo mag-sex eh. Hindi yung pagka-uwi ko pa lang dito, mangungulit ka na kaagad sa akin. Konting oras lang naman ang pahinga, Nova. Yun lang ang hinihingi ko sa'yo. Papa Dudut, hindi ko na talaga napigilan ang sarili ko na mainis ng gabi na yon. Napagtaasan ko na ng boses ang asawa kong si Nova kaya nauwi na rin sa pagtatalo ang lahat. Yun pa naman talaga ang iniiwasan ko, yung mag-aaway kaming dalawang mag-asawa. Pero wala naman talagang perpektong relasyon at walang mag-asawang hindi nag-aaway. Siguro din ay nagpatong-patong na ang stress ko sa trabaho at sa mga gastusin namin tapos dinagdagan pa ng pangungulit ni Nova. Kaya tuluyan na akong napuno sa kanya. Alam ko naman na may mali din sa akin lalo na sa mga sinabi ko sa asawa kong si Nova, Papa Dudut. Pero kailangan na kasing malaman ni Nova na hindi sa lahat ng oras ay kaya ko siyang pagbigyan sa gusto niya. Hindi po pwede na kada kulbit niya sa akin ay may energy ako para sabayan ang taas ng libido niya pagdating sa pakikipag-romansa. Oo, tungkulin ko bilang asawa ang paligayahin siya. Pero ang tungkulin na yon ay dapat na ginagawa sa tamang oras. Yon ang pinaliwanag ko sa asawa ko, Papa Dudut, na magkaiba kami ng taas ng energy pagdating sa romansa. Inamin ko na may mga oras na hindi ko na talaga siya nasasabayan at nagsorry ako sa part na yon. Pero sinabi ko sa kanya na sana ay maintindihan niya ako dahil mas nakaka-stress din talaga ang trabaho ko kumpara sa ginagawa niya sa opisina nila. Papa Dudut, nung una ay naramdaman ko na nagkaroon ng hinanakit sa akin ng asawa ko dahil na rin sa mga nasabi ko sa kanya. Pero hindi ko na pinahaba pa ang oras ng tampuhan namin dalawa at sinuyo ko siya hanggang sa magkabati kami. Doon ko mas pinaliwanag sa kanya kung ano ba talaga ang isyu sa relasyon naming dalawa sa mas mahinaon na paraan. Nang gabi ring yon ay mas naging open kami sa isa't isa at tinanggap namin ang mga kamalian namin. Yon ang naging paraan namin para mas maintindihan ang ugali ng bawat isa. Sa ngayon po, Papa Dudut, ay 4 na taon na kaming kasal ni Nova at may 2 na ring anak na babae. Hindi na namin pinagtatalunan pa ang tungkol sa pagsisiping at natatawa na lamang kami kapag binabalikan namin ang napagkukwentuhan na mga nangyari sa amin mula sa nakaraan. Yon ang buhay mag-asawa namin. Papa Dudut, kasi hindi naman talaga kailangan na gawing issue ang sex pagdating sa buhay mag-asawa. Dito ko na rin po tinatapos ang sulat ko sa inyo. Ang inyo pong forever kapuso at kabarangay, Fred. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories.
dahilan ng mga tao kung bakit sila nagbabago. Madalas dahil nasasaktan sila ng todo. Ikaw kabarangay, ano ang dahilan ng pagbabago mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Cha, 25 years old at maagang naging man-hater. Dahil paulit-ulit akong niloko ng mga karelasyon ko. 14 years old ako noong first time na ma-in love. Sa kaklase ko, gwapo, masarap, kasama, talented. Yun siya kaya ang bilis kong ma-fall. Nung niligawan niya ako, syempre hindi na ako nag-inarte. Dream boy talaga ang level niya. Pero kasing level din pala niya si Satanas. Pinagsabay niya kami noong pinakamagandang girls sa kabilang klase namin. Naka-move on din naman ako after that, Papa Dudut. 18 years noong next akong na-in love. Pero malas pa rin. Yung next kong naging boyfriend ay isa palang bakla. Akala ko kampante na ako na hindi niya ako ipagpapalit sa ibang babae pero pinagpalit naman niya ako sa ibang lalaki. Ang third boyfriend ko naman akala ko ay serious na. Maayos naman ang relasyon namin. Tinanggal niya ang trust issues ko at malalim na love ang na-feel ko for him. Tumagal po kami ng ilang taon bago siya nag-decide na iwanan po ako. Just because nanawa na siya sa akin. Boring daw ako, walang toyo, hindi nakikipag-away, hindi nagsiselos. Baliw, hindi ba? Sobrang na-hurt ako na dahilan kung bakit I choose na baguhin na ang pagkatao ko. Cha, anak. Pwede bang pumasok sa kwarto mo? May itatanong lang ako. Go lang po, tay. Pasok lang po. Anak, asan pala nakalagay yung... Ang ano po, tay? Bakit ganyan yung suot mo? Bakit po? Uso to ngayon, tay, ah. Di na naman kasi kayo nag-open ng social media, eh. Nakakakita na ako ng ganyang mga damit pero para sa mga lalaki. Bakit ikaw nagsusuot niyan? Saan yung mga bestida mo, yung mga blouse mo? Hindi ko na po gagamitin yung mga bestida ko, tay. Mas bet ko tong suot ko. Nak, panlalaki yan. Yun naman po ang goal ko, eh. Maging lalaki. Ha? Bakit? Kasi ayoko nang maging babae. Kasi, pag babae ka, lagi kong sinasaktan, pinapaiyak, niloloko. Ayun. Ano ba to? Nagre-rebelde ka ba, Cha? No po. Gusto ko lang itry maging lalaki para magets ko kung bakit parang hindi sila apektado kapag nakakasakit sila ng babae. At sa tingin mo, magigets mo yun kapag nagsuot ka ng damit ng lalaki? Ay, nako. Unti-unti po. After kong manamit ng lalaki, mindset ng lalaki naman ang next ko. Hanggang sa maging lalaki na talaga ako. Oo, di ba? Alam ko po, biologically impossible, pero ito lang po kasi yung nakikita kong way para makamove on dun sa mga ginawa sa akin ng mga lalaki. Feeling mo ba makakaganti ka sa kanila kapag nagpakalalaki ka? Nalalabuan ako kung paano mo maitatawid yung plano mo. Gusto ko lang ipakita sa kanila na ganito ang epekto ng panloloko nila sa mga babae. Baka sakaling makonsensya naman sila. Ay naku anak, kahit anong gawin mo, kung ang lalaki hindi pa nagmamature, hindi niya magigets yung pinupunto mo. Hindi niya makikita na nakakasakit na siya. Maniwala ka. Lalaki ako oh. Dumaan din ako sa ganyan. Maswerte lang talaga na natagpuan ko yung nanay mo. Kaya ito, napabilis yung pagmamature ko. Pwede po ba yun talaga? Kapag nakilala na ng lalaki yung babaeng gusto nila, magbabago talaga sila. Hindi ko naman pwedeng sabihin na lahat ng lalaki ganon. Siyempre, yung alam ko lang, yung naranasan ko. Sa lagay ko, ganon yung nangyari nung nakilala ko yung nanay mo. Di ba nga kwento niya sa'yo, babaero ako nun?
Best friend mo nga raw si nanay nun eh. Oo. Tapos, na-inlove ka sa kanya. Oo. Ayaw daw po niya sa inyo nun. Lagi nga niya kayong binabasted eh. Yun nga. Ang kapal lang kasi ng mukha ko na nanligaw pa rin sa kanya kahit alam ko namang madungis na yung reputasyon ko sa kanya. Pero, tinamaan ako sa nanay mo eh. Kaya pinaghirapan ko siya. Tsinaga akong kunin yung tiwala niya. Buti nga po na fall sa inyo si nanay eh. Mabuti talaga kasi kung hindi, baka hindi kita kasama ngayon. Naku, hindi ko ma-imagine ang buhay ko na hindi kayo kasama ng nanay mo. Kaya laking pasasalamat ko na pinagbigyan ako ng nanay mo noon. At hanggang ngayon, pinapatunayan ko sa kanya na tama yung desisyon niya na pagbigyan ako. Ay, sana lahat ng lalaki katulad nyo. Sana. Pero hanggat hindi ko pa nakikilala ang lalaking yun, ipagpapatuloy ko tong pagiging tomboy. At kahit nga na-touch at nabuhayan ako sa story ni nanay at tatay ay hindi ko pa rin binitawan yung plano ko. Magpapaka-tomboy pa rin po ako. Hindi ko naman ginupit ang mahaba kong buhok. Naging boyish lamang ako ng malala. Yung tipong walang gustong lumapit na lalaki sa akin unless serious sila na kilalanin at mahalin ako. Sinubukan ko rin makipaglapit sa mga babae para magmukha akong authentic na tomboy. Sa totoo lang ay nagkaka-crush na rin ako sa mga girls noon. Not sure kung dahil lamang yon sa galit sa mga lalaki. At sa journey ko ng pagiging tomboy ay nagkaroon ako ng bagong friend, si Ryan. Ka-age ko lamang siya at parehas kami ng mga hilig like basketball and video games. Tinuruan din niya ako ng mga hobby ng mga lalaki. Hindi naman niya ako sinubukang landiin. Sabi nga niya sa akin ay mas malaki pa raw akong umasta or mas lalaki at astig pa raw akong umasta kesa sa kanya. Flattered ako noon kasi doon ko napatunayan na effective ang pagpapalit ko ng aking pagkatao. Madalas ako rin ang tumutulong sa kanya para mapasagot niya ang mga kaibigan kong babae na natitipuhan niya papadudot. Saan tayo mamaya? Shot? Pas muna. May hangover pa ako mula kahapon eh. Sus! Pahinga mo naman na tayo mo, pre. Sus, ikaw din no. Friday ngayon. Daming girls sa Pobla. Pas muna. Pero, meron kasi akong type na babae. Lo! Saan mo nakilala ha? Dating app? Pobla? Sa court? Kaibigan mo? Sus, yan ka na naman eh. Oo nga. Tirador ka ng mga kaibigan ko. Wala na ako natirang kaibigan dahil lahat sila pinaasa mo. Hoy, nagiging totoo lang naman ako. Sa hindi nag-workout eh. Yung ibang friends mo demanding. Yung iba naman okay sa pagiging clingy. Yung isang kaibigan mo, si Tonet, unang date pa lang namin, gusto na ako i-live-in. Sinong hindi manggugust dun? Masyado mo kasing ginagalingan eh. Bilis tuloy na lang ma-fall. O yan, hinahanapan ka na agad ng commitment. Pero kung usapang commitment lang naman, meron talaga akong type na kaibigan. Teka. Si Jan ba yan, yung naka-veneers? O si Luisa, yung laging maiksi yung palda? Ano, sino sa kanila? Yan na lang yung mga single na kaibigan ko na hindi mo pa sinaktan eh. Uy, hindi sila. Si yung laging naka-pink. Naka-braces, yung may bangs. Si Mika. Uy, wag yun ah. Uy, grabe ka. Wag mo na may pagdamot. Seryoso na ako ngayon. Mabait kasi yon. Baka kung ano pang traumang ibigay mo sa kanya. Taong simbahan kaya. Uy, nagsisimba rin ako ha. Iba yung nagsisimba sa napapadaan lang sa simbahan dahil malapit doon yung paradahan ng taxi. Grabe ka. At least dumadaan pa rin sa simbahan. Oh. Basta pre, iba na lang. Huwag na si Mika. Kahit si Luisa na lang. Mahilig ka naman sa nakapalda, di ba? Si Mika talaga yung gusto ko eh. Sige na, tsa. Last na to. Promise. Ganyan Last. din yung sinabi mo kay Pat eh. Anong nangyari ha? Wala pang 3 araw, ginost mo na. Paano hindi ko naman i-ghost yun? Tinanong kung baog ba ako. Oh. Ano? Kasi gusto niya na ng lalaki makakabuntis daw. Tama bang yun yung topic namin sa unang chat ko sa kanya? Tingin mo. Kalokohan. Huwag ka tatawa-tawa dyan. Tulungan mo na kasi ako. Last na talaga si Mika. Siya na talaga yung gusto kong seryosohin. Lagi mo sinasabi yan eh.
Tapos kapag may nakita kang mali sa kanila, iiwan mo na bigla sa ere. Huwag ka kasing nega. Sige na, ano na. Reto mo na ako. Libre ko lunch mo 1 buwan. Isang buwan? Oo. Oh. Pati dinner ha. Tsaka kape tuwing weekends. Ano, G? Abusada ka ha. Di wag. Bahala kang manligaw kay Mika. Mahirapan pa naman yung mga lalaki na lumapit dun. Tsaka mataas ang standards nun, pero Hindi naman. nakikinig yun sa akin. Oo na, kapag- sige na. Lahat ng gusto mo, Gina ako dyan. Yun! Dali mo naman palang kausap eh. Salamat ka talaga, gusto ko si Mika. Pero ikaw Ano? subukan mong paasahin at saktan niyang si Mika. Lagot ka talaga sa akin. Sunog lahat ng jersey mo. Di yan. Naniniwala ako na si Mika na yung babaeng para sa akin. Maayos naman si Ryan, Papa Dudut. Hindi ko naman siya masisisi kung hindi na niya tinuloy yung panliligaw niya sa ibang friends ko. May saltik din kasi minsan yung mga kaibigan ko. Saka gusto lang siguro ni Ryan na magkaroon na ng girlfriend. Tanda ko, bago ko siya nakilala ay sobrang broken niya, Papa Dudut. Niloko kasi siya ng dating girlfriend niya. Tapos sinumpa niyang lahat ng mga babae dahil po doon. Hindi ba parang magkatulad kami ng sinapit? Pero eventually ay natuto na rin siyang magpatawad. Hindi na niya sinisisi sa mga babae ang isang beses na pagkabigo niya sa pag-ibig. Kaso, takot pa rin daw siya noon na magkaroon ng karelasyon. Kasi baka ma-broken ulit siya. Until one day, noong nakilala niya ang ibang friends kong babae, naisipan niyang subukan pong muli. Yun nga lang, hindi rin nag-workout kasi hindi sila nag-match. Hoping na kay Mika ay maging okay na si Ryan. Sana pag nireto ko si Mika sa kanya, ay magkaroon ng spark at magic sa pagitan nilang dalawa. Sana magustuhan din siya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kailan ko lang naging kaibigan si Mika. Noong time kasi na sobrang broken ako ay nag-decide akong sumali sa church activities malapit sa amin. Saktong youth leader doon si Mika, Papa Dudut. Napunta ako sa group niya at tanda ko pa na nakasuot siya ng all pink. Mukha siyang cotton candy sa paningin ko at malaki ang naitulong ni Mika sa akin sa pag-move on ko. Panay ang kumusta niya sa akin kung nagiging okay na raw ba ako. Hanggang sa naging close na kaming dalawa kahit noong time na naka-move on na ako sa recent ex ko. At doon pa rin po si Mika para kumustahin ako. Kaya ang laking takot ko na hindi sila mag-workout ni Ryan kasi parang hindi ko alam kung sino ang kakampihan ko o dadamayan sa kanilang dalawa kapag nangyari yon. Pero tinigil ko ang kaka-overthink, Papa Dudut. Malay ko ba naman kung isang araw sila naman pala ang magkatuluyan, hindi ba? Kumusta yung grupo sa simbahan? Okay naman. Meron nga kaming bagong project na sisimulan namin bago matapos tong month. Saka Nga pala, may nagkakagusto sa yung friend ko. Si Ryan. si Ryan? Mm. Yung laging nakasuot ng jersey kahit hindi naman magbabasketball? Oo, siya nga. Type na type ka niya eh. Favorite din daw kasi niya yung color pink. Kaya ka ba pumunta rito para maging bridge ni Ryan sa akin? Parang ganun na nga. Ikaw kala ko naman gusto mo talaga akong kumustahin. Gusto naman talaga kitang kumustahin eh. Seryoso. Kumusta ba love life mo? May boyfriend ka na ba? Kasi kung wala pa, di kay Ryan ka na lang. Teka lang naman sis, binibigla mo ako sa mga sinasabi mo eh. Nagmamadali na kasi si Ryan na magpalakad sa'yo eh. Pagbigyan mo no. Okay naman yun eh. Kung makapag-sales talk ka sa kaibigan mo, kala mo siomay lang ino-offer mo eh. Mas masarap pa sa siomay si Ryan. Bakit?
Natikman mo na ba siya? Yak! Ano ba? Hindi ko trip yun, oh. Kadiri naman yun. Bakit naman hindi? Pas na ako sa lalaki. Sakit lang ng ulo yan, eh. Sakit naman pala ng ulo eh. Di pass na rin ako dyan. Pero hindi ka dapat magpas kay Ryan. Pagsisisihan mo lang. Sige nga, i-convince mo ako para bigyan ko siya ng chance. Alam ko, sa itsura, hindi siya masyadong nabiyayaan. Pero habang tumatagal naman eh, kapag nasasanay ka na sa pagmumukha niya, maiisip mo na, yun, pwede na. Oh, ganun. Parang ayoko nang pwede na. Kung hindi naman basihan ng itsura, ayos talaga si Ryan. Nakakatawa yun, alam mo ba? Very sensitive yun sa ibang tao. Alam niya kapag bad mood ka. Tsaka gagawa siya ng paraan para mapasaya ka. Bibilhan ka niya ng ice cream o chocolate. Tapos alam mo, natatandaan niya lahat ng gusto mo. Kahit ikaw mismo, nakalimutan mo nang binanggit yun sa kanya. Pero siya pala, natatandaan pa. O, di ba? Talaga ba? Ang sweet naman. Sweet talaga yon. Tuwing birthday ko nga binabati ako nun eh. Sakto ng 12:00 ng hating gabi. Partida, maaga pa yung natutulog. Pero maghihintay yun ng 12:00. Mabati lang ako. O, di ba? Grabe ha. Wala sa itsura niya. Mukha siyang loko-loko at hindi seryoso. Mukha lang. Pero kapag nakilala mo siya, hindi naman pala. Malalim na tao yun. Matalino. Marami ka matututunan sa kanya. Tsaka sobrang galante nun. Lagi niyang iisipin kung ano muna yung gusto mo bago yung sa kanya. Feeling protected ka rin lagi kapag katabi ka niya. 'Di ba? Yun naman ang kailangan nating mga babae. Ay, dahil sa sinabi mong yan, parang gusto ko na tuloy siyang makilala. Sige, ireto mo na ako sa kanya. Yon, ayos! Nagulat ako nang mapa-oo ko kaagad si Mika Papadudut. Nagulat din ako sa sarili ko nang maramdaman kong kumabog ang puso ko. Lalo na nung dinescribe ko ang good qualities ni Ryan. Hindi ako makapaniwala sa mga lumabas sa bibig ko. Pero totoo naman lahat ng mga sinabi ko. Hindi lang dahil gusto ko siyang ireto kay Mika. Bigla rin akong nakaramdam ng selos nang maisip kong irereto ko na sila sa isa't isa. Doon ko na-confirm ang bagay na matagal ko nang dinidinay. Papadudut, gusto ko po si Ryan. Naunahan lamang ako ng takot na magmahal ulit kaya nagawa ko yung itago. At mas lalo kong nararamdaman na kailangan ko nga yung itago lalo't ako na ang magiging bridge nilang dalawa. Pero hindi ko kayang maghintulay sa kanila. Iniisip ko pa lamang ay nasasaktan na po ako. Kaya naman dinedelay ko ang pagbibigay ng sagot kay Ryan tungkol kay Mika Papadudut. Hoy, ano na siya? Hoy, Karen. Anong ginagawa mo rito sa bahay? Malamang hingi ng update. Anong update? Ito naman parang tanga. Update kay Nika. Ano na, pasado na? Umuwi ka na nga muna, istorbo ka eh. Dami kong nilalaban ngayon oh. Tulungan na kita maglaba. Sabihin mo lang sa akin kung anong sabi ni Mika. Ayoko ng paglalaba mo. Ikaw na nga yung tutulungan dyan eh. Hindi ka nga nakakatulong eh. Nung last na tinulungan mo ako maglaba, yung mga dekolor ko biglang namuti. Yung mga puti naman ng itim. It's the thought that counts. Sus, tot, that counts ka pa. Umalis ka nga. Sumagot Marami ka na pa muna talaga kasi. akong gagawin. Ano nga? Nakausap mo na ba si Mika? Oo na. O ano sabi? Basta. Siya naman eh. Pinapaasa mo lang ba ako kay Mika? Ano na ba nangyayari? Ilang araw ka nang umiiwas sa akin ha? Kala mo hindi ko napapansin? Ay nako, sigurado ka bang gusto mo si Mika? Oo nga. Dumaan nga ako sa church nila nung isang araw eh. Grabe, ang ganda niya. Sana, di na siya magpahaba ng bangs. Tsaka sana, lagi siya nakapink. Lakas mga babae. Alam mo, nakakairita ka na. Umalis ka na nga. Grabe ka. Ba't ba kanina mo pa ako pinapaalis? Kasi marami pa nga akong gagawin. May tinatago ka, no? Ha? Ako? May tinatago? Oh, ba't di ka makasagot tungkol kay Mika? Ano ba nalaman mo? Ano, busted na ako?
Ay nako, eto na nga. Ayoko lang talagang manggaling sa akin pero dahil makulit ka, sasabihin ko na. Mabaho ang paa ni Mika. Huh? Kahit nakasapatos yun, maalingaso yung amoy ng paa niya. Alam mo yung cheese na nabubulok? Ganun na ganun. Kadiri naman. Oo! Kaya nga sa simbahan, laging nakatutok yung electric fan sa paa niya eh. Para lang mahanginan at maitaboy ang baho. Seryoso ka ba? Oo nga. At saka eto pa. Alam mo bang kahit bagong ligo siya, amoy ginisang sibuyas pa rin ang kilikili niya? Weh! Oo! Kahit 1 kilometer away ka sa kanya, maaamoy mo eh. Sobra ka naman. Kaya ikaw din. Gusto mo pa bang manligaw ng babaeng mabaho ang paa at saka kilikili ha? Oy, saka balita ko ha. May kuto yun. Kaya laging nakabangs. Pero, gusto ko pa rin siya eh. Lah, gusto mo siya kahit ganun na ang mga sinabi ko sa kanya? Madali lang naman solusyonan yung baho ng kilikili. Deodorant lang yun, tsaka foot spray. Ako bahala dun. Bibilang ko pa siya. Pati yung pinakamalakas na antibacterial soap. Hanapin ko yun para sa kanya. Kung kuto naman kalaban, gata lang kalaban nun. Ganun kasi ginawa ni nanay nung nagkakuto kami ni ate noon eh. Akong bahala. I can fix her. Nanibago ako kay Ryan, Papa Dudut. Hindi naman siya ganon dati. Kapag may sinabi akong kapintasan ng isang babae ay mati-turn off kaagad siya. Cut off agad ang babaeng yon sa buhay niya. Pero bakit noong siniraan ko na si Mika ay gusto pa rin niya, Papa Dudut? Nag-offer pa nga siya ng solusyon. Sa totoo lang ay hindi naman totoo yung body odor at kuto ni Mika. Gawa-gawa ko lang yon. Desperada na kasi akong mapapayag si Ryan na tigilan na si Mika. Kaya lang epic fail ang mga bagay na yon. Hindi ko magat si Ryan at doon ko na-realize na mukhang tinamaan na siya kay Mika. Bigla akong nagselos. Na-insecure ako bigla sa sarili ko at ikumpara ko ang sarili ko kay Mika. Ano ba naman ang laban ko sa napaka-feminine na datingan ni Mika, Papa Dudut? Sa aming dalawa, ako pa nga itong parang mukhang may body odor at kuto. Napakaswerte naman talaga niya. Sana, ako na lang siya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Tinuloy ko pa rin ang pagiging bridge kina Mika at Ryan, Papa Dudut. Masakit man pero kailangan ko nang gawin bago pa makahalata si Ryan na iniiwas ko na sa kanya si Mika. Ang sakit kaya nun. Yung tipong nakiki-third wheel ako sa kanila sa dates nila. Ako ang taga-alalay kapag nauubusan na ng banat si Ryan. Panay naman ang puri ko sa kagandahan ni Mika para lamang tumaas ang self-confidence niya. Nakakadurog itong ginagawa kong ito, Papa Dudut. Hindi po madali, lalo tinanggap ko na sa sarili ko na in love na ako kay Ryan. Ang akala ko hindi na ako magmamahal ulit ng lalaki. Pero para naman akong biniro ni Lord. Bigla akong na in love ulit sa lalaki. Ang masakla pa sa best friend ko pa mismo. Hanggang isang araw sa pagharap kong muli sa salamin. Hindi na ako natuwa sa nakikita kong itsura ko. Namiss ko ang pagiging isang babae. Kaya naman, hinubad ko na ang suot kong panlalaki. At bumalik na sa pagsusuot ng bestida at pagme-makeup, Papa Dudut. Nakakaantok naman. Cha! Cha! Si Ryan? O Ryan! Sino ka? Baliw! Si Chato! Andiyan na si Mika? Poser, hindi ikaw si Cha. Ba't nakabistida ka? Tsaka ba't naka-lipstick ka? For a change! For a change ka dyan. Sobra naman yata itong ginagawa mong change. Bakit? Hindi ba bagay sa akin? Sakto lang. Dapat ba mas floral yung dress na sinuot ko?
Kulang ba sa tangkad tong heels ko? Mas bagay ba pag naka-red o pink lipstick? Ikaw ba talaga yan? Wala kang kwentang kausap. Kainis to. Asan na ba si Mika? Hindi sumasagot sa tawag ko eh. Sa kanya na lang ako magpapa-outfit check. Kayo talagang mga lalaki, wala kayong kwentang kausap. Uy, pati outfit mo sa mga lalaki mo pa sinisisi ha. Kami na lang lagi may kasalanan. Kasi naman, hindi ka sumagot ng maayos dyan. Ano ko sasagot eh? Nabigla ako eh. Ngayon lang kita nakitang maging babae. So ibig sabihin, mukha akong lalaki noon? Bakit di ba yun naman yung goal mo? Nagsusuot ka ng damit panlalaki, ano pang inaasahan mo magiging tingin ko sa'yo? Ngayon, anong tingin mo sa akin? Ha? Tingnan mo na! Walang kwenta. Ano ba kasi nakain mo? Ba't biglang nagpakababae ka? Alam mo, laitin mo na lang ako ng derechahan kaysa paligoy-ligoy ka pa dyan. Sige, gusto mo yan ha? Iksi ng bestida mo ha, in fairness. Puti pala ng tuhod mo. Pero hindi ko sinasabing bagay ha. Hindi ko bagay ang bestida? Bagay na hindi. Paano ba to? Huwag ka na nga magsalita. Kakainis to eh. Pero hindi, yung lipstick mo ayos, maganda, bagay sa'yo. Di ka na maputla, mukha kang basta, maganda. Maganda ako? Uy, hi guys! Uy. Sorry na late ako ha. Uy, Cha, naunahan mo pa pala ako. Pasensya pala kanina, hindi ko nasagot yung mga tawag mo kasi naman nakikipagpatentero ako sa mga sumasakay sa MRT eh. Kakarating ko lang din naman eh. Uy, teka lang. May napapansin ako ha. Ikaw pa talaga yan, Cha? Uy, ang ganda mo. Sabi ko naman sa'yo, magbalik loob ka na eh. Tingnan mo nga oh. Oy, Ryan. Tingnan mo nga tong best friend mo oh. Di ba ang ganda niya? Ha? Pwede na. Anong pwede na? Wala talaga kayong kwentang mga lalaki, no? Sinabi ko na nga rin yan sa kanya kanini. Sobrang girly mo today, Cha. I love it. Kailangan mo nang irampa yan sa mall later, ha? Ano, tara na? Uy, Ryan. Nakatulala ka dyan. Tara na. Isasama ba talaga natin si Cha? Ha? Bakit naman hindi? Napag-usapan na natin to kahapon ha. Anyari sa brain cells mo? Lumipad na naman ata kung saan eh. Hindi, naisip ko lang. Baka hindi pa siya komportable na maging ganyan, babae. Baka may lang siyang maglakad-lakad sa mall, lalo kapag pinagtinginan siya ng mga lalaki. Hindi ko alam kung dilulo lang ba ako, Papa Dudut, pero kita ko sa mga mata ni Ryan ang paghanga sa pagbabago ko. Panayang tingin niya sa akin lalo na kapag hindi nakatingin si Mika sa kanya. Ako naman ay nagpapanggap na hindi ko yon napapansin. Deep inside ay grabe ang kilig ko. Buong araw na magkakasama kaming tatlo sa mall at nakaramdam ako ng tensyon sa pagitan namin ni Ryan hanggang pag-uwi ay napapaisip ako at napansin na ba talaga niya ako. Naghihintay ako ng chat sa kanya, umaasa na baka umamin na rin siya. Pero inabot na ako ng umaga sa kakahintay ay wala siyang message sa akin. Pagkatapos noon ilang araw na niya akong iniwasan. Nasaktan ako. Akala ko naman may chance na ako sa kanya, nagrebelde ako. Pero hindi na ako bumalik syempre sa pagiging boyish. Sinubukan ko nang makipag-date, sumama sa mga party kung saan ay merong mga lalaki na pwede kong magustuhan. Isang gabi ay nasundan ako ni Ryan sa isang birthday party na invited ako, Papa Dudut. Lasing ka na, halika na. Ano bang pakialam mo? Itiwan mo na nga ako! Bakit? Boyfriend ba kita ha? Ba't ba ang tigas ng ulo mo ha? Ikaw din naman eh! Nanahimik ako dito
dito tapos bigla mo sisirain yung gabi ko. Malis ka na nga! Hindi ka naman invited dito eh. Hindi ako aalis dito hanggat di ka sumasama sa akin. Eh di wag. Kahit dito ka pa matulog, hindi ako sasama sa'yo. Talagang matigas ang ulo mo ha. Ano ba, Ryan? Itiwan mo nga ako! Bigat mo! Subukan mong pumasok ulit sa loob ng bahay na yan. Tatamaan ka talaga sa akin. Ano bang pakialam mo? Bakit mo ba ako ginaganito? Inaano ba kita ha? Sino ka ba? Ba't ba ang tapang mo ha? Gusto lang naman kitang protektahan eh. Hindi ka na nga makatayo ng maayos oh. Gusto mo ba man mangyari sa yung masama? Wow! Oo, isa pagiging protective ah. Ano ka, boyfriend? Ay, wait. Best friend lang pala kita. Best friend! Halika na, umuwi na tayo. Halika Iwan na. mo ako sabi eh! Bakit ba hindi mo nalang tinuloy-tuloy ang pag-iwas mo sa akin, ha? Bakit kung kailan gusto na kitang kalimutan, tsaka ka biglang lalapit? Tiya, Oo, Ryan! Magkamilan na tayo! Gusto kita! Gustong gusto! Pero ang manhid mo! Nakita mo na ang pagbabago ko pero wala lang sa'yo! di mo lang naiintindihan yung nararamdaman ko. At ikaw, naiintindihan mo pa yung nararamdaman ko? Sa tuwing nagpapatulong ko para mapasagot si Mika? Sa tuwing sinasama niyo ako sa date yung dalawa? Kala mo ba okay lang ako doon? Ryan, para akong tanga! Tinutulungan kita sa kaibigan ko! Kahit sa totoo lang, gusto ko sa akin ka lang! Gusto ko rin naman na akin ka eh. Ano? Alam mo ba madali para sa akin to? Sa una pa lang gusto na kita. Kahit mas lalaki ka pang manamit kaysa sa akin, gusto pa rin kita. Pero kinailangan kong itago yun. Kasi lagi kang galit sa mga lalaki. Alam mo, ayos lang sa akin na i-reject ako ng mga kaibigan mo. Ayos lang sa akin, basti din ako ni Mika. Pero hindi ikaw. Ayoko. Kaya hindi ako umamin sa'yo nun. Kasi iniisip ko palang na i-reject mo na ako parang hindi ko na kaya. Kasi alam ko pati pagkakaibigan natin mawawala pag sumugal ako sa'yo. Ryan, totoo ba yan? Sinubukan ko naman pigilan eh. Kaso lumala nung nagdamit pang babae ka na. Alam mo naman kainahan ko yung ganyan, di ba? Tsaka ang ganda-ganda mo. Tsaka sobra. Di ka mawala sa isip ko eh. Kaya, yun. Umiwas ako kasi lumalalim na lalo yung feelings ko para sa'yo eh. Paano si Mika? Sinabi ko na sa kanya yung totoo. Ayun, ayos lang daw sa kanya. Sabi niya, di naman daw niya ako ganun ka-type. Nahiya lang daw siya tumanggi sa akin kasi nireto mo ako sa kanya. Meron daw talaga siyang gusto sa church nila. Alam mo, nagpapatulong nga sa akin. So, paano na to? Paano na tayo? Eh, kung di ka na bad trip sa lalaki, liligawan na sana kita. Paano kung may galit pa rin ako sa mga lalaki? Hindi tatanggalin ko yung galit na yan. Pero alam mo, ayos lang sa akin na magalit ka sa lalaki. Oo, tama. Pabor nga sa akin yun eh. Para siguradong akin ka na. At hindi ka natitingin sa iba. Nagkatinginan kaming dalawa, Papa Dudut. Para bang ang perfect ng lahat. Parang may fireworks sa paligid na tanging kami lamang dalawang nakakakita at nakakarinig. Napakasaya sa pakiramdam. Sa isang iglap ay nawala lahat ng takot ko at galit sa mga lalaki. Parang ang sarap lang ulit magtiwala. Sa ngayon ay inaaral kong tanggalin ang galit ko sa mga lalaki. Malaking tulong si Ryan dito. Mapagpasensya si Ryan sa mood swings ko. Kapag naalala ko ang mga nangyari sa past ko ay andyan siya para i-assure ako na mag-heal din ako. At dahil po doon ay mas lalo akong lumalambot. Iba talagang nagagawa ng totoong pag-ibig sa tao. Walang kahit na anong galit
o trust issues ang magwawagi. Basta meron lang isang tao na handa kang intindihin. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kapuso at Barangay Forever, Cha. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.